magandang araw na muli sa inyong lahat. Welcome back sa aking channel and welcome back to Pherl TV. So, ngayong araw guys ay magluluto tayo ng hipon, okay? Magsisigang tayo guys ng hipon, okay? Sariwang hipon. Sabi ko kay Mr. ko, hindi ko na siya i-ref para fresh na fresh siya, okay? So, anong mga kakailanganin natin guys sa pagsisigang ng hipon? Kamatis, okay? Nagkaka-memory gap na ako guys, pasensya na. Sinigang mix, sampalok with gabi, okay? Kakailanganin din natin ng asin, okay? Hahaluan ko guys ng pechay, sariwang pechay, okay? At hahaluan ko din guys ng sigarilyas, okay? So, samahan niyo ako guys. At tayo'y magluluto na ng masarap na sinigang na hipon. Tara na guys! Pero kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe at mag-komento na din upang mapanood niyo pa ang aking mga parating na cooking tutorial, guys. Okay? Salamat po. Tara na, sa cooking tutorial na tayo guys. Guys, tara na guys, mag-umpisa na tayo magluto ng sinigang, okay? So, kailangan meron tayong malinis na kaldero, okay? Sa pagluluto guys ng sinigang na hipon, kailangan hindi natin i-overcook ang hipon, okay? Kaya mainam na, ayan, magpakulo muna tayo ng 1 litrong tubig, okay? Ayun guys, since kumukulo na nga siya guys, 'di ba? This is the perfect time to put the shrimp, the tomato, and the onion, okay? So, pwede na natin guys ilagay ang hipon, okay? 1/4 hipon sa 1 litrong tubig, okay? Tapos, sibuyas. Kamatis, ayun. Kasi guys, hindi natin siya guys i-overcook kasi 'di ba magpapakulo pa tayo ng hipon kasama yung ibang gulay. Kaya wag natin siya guys i-overcook, okay? So what we're going to do is pa-boil natin siya tuloy-tuloy. Kaya lagyan natin ng konting asin, 1 pinch of salt, okay? Ayan. Para hindi luto yung hipon, okay? 'Di ba yung iba nga kumakain ng mga seafoods raw? Okay, so takpan natin ulit siya, guys. Ayan. So yun guys, ayan. Pwede na natin siyang guys haluan ng sinigang mix, okay? So, okay na to. So, baka maglabnaw ba? Tikman natin. So, yun guys, since boiling na po siya. Boiling na siya, guys. So, uunahin ko na guys ito ilagay. Sigarilyas, okay? Yan. Sigarilyas muna, guys. Maya-maya, lutuin natin ng konti yung sigarilyas. Pakuluin, okay? So, after nating lutuin guys yung sigarilyas, 1 to 3 minutes, okay? Ayan, depende sa inyo kung gusto nyo fresh sigarilyas yun. So, isusunod ko na guys yung pechay, okay? Nalagay ko na guys yung pechay para makakain na tayo guys, ayan. Ayan. Okay, 1 to 2 minutes lang guys. Kainan na tayo, okay? So, ayun guys, buksan na natin. Tcharan! Luto na ang ating sinigang na hipon. OMG! It's time to turn off the flame, guys. Ayun. Diba? Sarap. Ganun guys, may diskarte. Sa pagluluto, hindi tayo magluluto ng bara-bara lang kasi ma-overcook yung mga vegetable.
Diba? Bye-bye guys! Thank you for watching. Please don't forget to give a like, comment, subscribe, and ring the bell button in order for you to be get updated whenever I posted up a new vlog. Bye-bye!